Okay mga master, welcome back ulit dito sa ating channel, and today's video ay gagawa tayo ng motor. So i-tune up natin tong MSI 125. Marami tayong papalitan. Ito yung injector, papalitan na natin ng bago. Adjust natin yung valve clearance nya, lilinisin natin yung throttle body, and magpapalit tayo ng brake pad. So yan yung mga gagawin natin dito. So papakita ko sa inyo paano maglinis ng throttle body para dun sa mga gustong matutong maglinis, DIY sa bahay lang. So hindi mo na kailangan pumunta ng shop, basta sundan mo lang yung gagawin ko, and ayan, pwede mo siyang gayahin para matuto kang gumawa ng sarili mong motor. So itong motor na to, mga 5 years na to, 5 years old na, and hindi pa na-adjust yung clearance ng valve nya. So yun, medyo kailangan na talagang linisin yung throttle body kasi madumi na yung ano nya, madumi na yung loob nya. So kita nyo naman yung carbon, no? Dami na dumi. Mamaya natin babaklasin kasi mainit pa yung makina, baka ma-lost thread. So papalamigin muna natin yung makina para para tuloy-tuloy yung gawa kasi mainit pa siya. Dun sa mga gustong magbaklas, okay, magbabaklas kapag mainit pa yung makina kasi nag-expand yung mga niyan, yung mga bolt, yung thread niyan malambot pa. So kailangan palamigin nyo muna para. So ang problema ng motor na to is hard starting siya pagdating sa umaga. Nahirapan yung may-ari mag-start. So ayan, dahil hard starting siya, i-adjust natin yung yung valve clearance nya. Baka kailangan nang i-adjust. Mamaya babaklasin natin to. Ayan, malamig na. Okay na siya. Pwede na siyang baklasin. So dapat dito naka-timing. Ayan, may guhit yan dyan. Ayan. Marker na yan, nakaturo din doon sa arrow na yan. Ito. Okay, so timing dyan, timing doon sa ibabaw. Good to go na yan. Pwede ka na mag-adjust ng valve clearance. So gagamitan natin siya ng feeler gauge. Ito. Ayan, para malaman natin yung clearance ng bawat valve. Okay, so doon muna tayo sa intake. Ayan po, tukod, hindi pumapasok. So adjust natin to. Wala, nakatukod yung valve nya, yung clearance nya. That's why hard starting siya sa umaga. Ayan. So tukod din, ayaw din, wala. So, kailangan natin adjust kasi tukod yung valve clearance nya. Okay. So ginagamitan natin siya ng pangontra para hindi sumabay yung yung ikot. Okay. So ayan.
Easy na. Kanina hindi magkasya eh. So ipitan lang natin ang bahagya. Baka lumuwag. Kapag naghigpit kayo nito, wag naman yung grabing higpit kasi baka ma-lost thread. So, konting ano lang. Pag sumikip na, konting bira lang, okay na yun. Okay, double check. Good na. Okay, good na ang intake nya. Doon naman tayo sa exhaust. Okay, so ayan na. Alright, so okay na. Okay na. Okay, next lilinisan natin tong throttle body and tatanggalin natin yung, papalitan natin yung injector kasi ano na yung injector nya, palitan na. Ito yung bagong injector. Ito yung luma, tagal na to, palitan na talaga. So ipapalit natin ito dito, lalagay natin dyan, pero mamaya natin gagawin yan kasi lilinisan muna natin yung throttle body. Lilinisan natin to. Ayan, so nabaklasan natin yung throttle body. Ayan, magkadikit siya ng ganyan eh. So tinanggal natin yung tornilyo, pinag-iwalay natin para mas malinis siya ng maayos. Kung wala kayong panglinis, pagbuga, pwede nyo gamitin yung compressor. Ayan, so malinis na yung throttle body natin. Pwede natin ibalik. Okay na, kakabit na natin. Okay yan, malinis na.
Okay, so isa't kalahating ikot muna. So ready na yan. So, ibabalik natin yung injector dito, yung bago. Ito. May bulak. Bulak? Sa S. Yun. So, napansin ko dito sa motor na to. Yan, tahimik na. Wala ka na maririnig na ingay. Mahina na yung baterya niya. Isa rin siguro sa dahilan bakit hard starting siya. Yung battery niya mahina na. Sa dahilan bakit hard starting din siya dahil yung battery niya kailangan ng palitan, mabilis na malobat yung battery niya. So pag ganon, hindi mo magagamit yung push start, and pag weak na yung battery, mahirapan talaga umandar yung makina dahil yung MSI is battery operated. So tinesting ko siya sa battery ko and umandar naman. Nagpalit tayo ng battery, one click lang. One click lang siya pag yung battery ko ng MSI ko yung ginamit. So kailangan palitan na rin ng battery ito na bago kasi yung battery niya luma na. Ito yung battery mo, palitan na to eh. Ito yung sa akin, Quantum. So yung huli natin gagawin dito sa motor na to, papalitan natin yung ano niya, brake shoe. Ayan, kasi ano, napudpud na. Actually, checkin mo rin to kung may alog na to, sira na yung bearing yan. So ngayon, so far matigas pa naman, wala namang alog, kaya pwede pa, okay pa yung bearing yan. So tatlo sa dahilan kung bakit hard starting ang mga motor nyo, lalong lalo na pag ganitong fuel injected yung motor. Unang una, checkin nyo yung valve clearance. So importante yung valve clearance, baka kasi tukod na. So isa sa mga nagiging dahilan din yan bakit hard starting. Pangalawa, checkin nyo yung ano niya, injector, baka kasi kailangan ng palitan yung injector. And then pangatlo, yung pinaka-importante sa lahat, yung battery, yung life ng battery. Baka kasi yung battery nyo nalulobat tuwing umaga, kaya hard starting pag umaga na. So pag gano'n na yung battery, kailangan ng palitan, huwag na kayo magdalawang isip, kasi pag nalubat ng todo yun, pag ganitong fuel injected, battery operated, hindi umaandar yan kahit i-kick mo ng i-kick kapag walang battery, kapag dead na yung battery mo. So make sure na kailangan checkin mo lagi yung battery mo. So mas maganda maglagay kayo ng voltmeter para namomonitor nyo yung battery nyo. Ito kasing motor na to, wala siyang voltmeter, kaya hindi niya alam kung healthy pa yung battery niya o hindi na. So I found out na yung battery niya is
nalulobat kapag nakapark yung motor. So ayun, katulad kanina tinesting natin yung battery niya sa battery ko. Umandar naman. Tapos chinarge ko yung yung battery, one click lang. So yun, isa sa mga problema bakit hard starting pag umaga yung battery. Okay, so sana meron kayo natutunan kahit papano. And hanggang dito na lang mga master, tatapusin ko lang to. And don't forget to subscribe para dun sa mga bago pa lang dito sa ating channel, para mas marami pa tayong update na pag-usapan. Okay, so tatapusin lang muna natin to.